may tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang po ako sa pangalang Mira. 30 years old, tubong Samar, at 10 taon ng tambalanista. Lagi ko kayong pinakikinggan kasi nahumaling ako sa lutong ng tawa ni Nicole. Ngayong may podcast na kayo, malapit ko nang maubos lahat ng episodes. Kayo kasi ang therapy ko ngayon na may matindi akong pinagdadaanan. Hayaan ninyong ibahagi ko sa inyo ang aking kwento. Bitbit ang 10,000, lumuwas ako sa Maynila para makipagsapalaran when I was 20 years old. Kaso yung ate ko na titirhan ko dapat, may pamilya na pala. Hindi ko masabi sa amin dahil tsak na pauuwiin ako. Ayoko umuwi at matulad sa mga pinsan naming nabuntis na lang at hindi na nakaalis ng probinsya buong buhay nila. Kaya nagtiis ako sa isang dipang kwarto sa squatters area sa Mandaluyong. Dahil binayad ko yung 5,000 sa inuupahang kwarto, nagsimula ako maghanap ng kahit anong trabaho bago tuluyang maubos ang konting perang dala ko. Swerte naman at natanggap akong sales lady sa isang mall. 3 months lang ako doon dahil sa liit ng sahod. Sakto lang sa mga gastusin ko. Hindi pwedeng sakto lang kasi may kapatid ako sa kolehiyo na sinusuportahan. Mabuti na lang at natanggap ako sa call center. Ang laki ng itinaas ng sahod ko kumpara sa dati. Napatapos ko ang kapatid ko sa pag-aaral. Sabi ng tatay, hindi ko na daw kailangan magpadala. Panahon na daw para ma-enjoy ko naman ang perang pinaghihirapan ko. Lumalabas ako paminsan-minsan pero dahil likas na introvert, mas enjoy pa din ako sa bahay or mag-travel mag-isa kapag nakakapag-leave from work. I have never had a boyfriend and that has never been an issue. Pero at 25, na-pressure akong magjowa. Kapag umuwi kasi ako sa probinsya, halos ibenta na ako ng nanay ko. Sa takot na baka magkatotoo ang sinasabi ng pamilya ko, natatandang dalaga ako kapag hindi ako lumandi ng slight. Kaya naman, I explored a dating app. Dito ko nakilala si Gino. Love story pala. Akala ko success story. May mga May mga pa pala. Love story pala ite. Mga twist and turns. Gusto niya lang kung ikwento yung kanyang mga naging ganap sa buhay. Ayan. So eto na nga. Nakilala niya sa isang dating app si Gino. Mabilis sa mga sumunod na eksena. Nasa Manila ang tatay ko nang puntahan niya ako sa apartment. Kinabahan ako kasi ang alam ko gusto ni tatay na taga sa amin ang mapapangasawa ko para hindi daw mahirapan kung gusto ko akong isole. Kumalma lang ako na marinig ko na nagtatawanan si Gino at tatay habang masayang nag-uusap. Dahil hindi ako naniniwala sa mahabang ligawan, sinagot ko agad si Gino. He proposed the year after, pero the following year pa ako pumayag magpakasal. May trabaho naman ako pero ibinigay niya sa akin ang ATM niya. Babae daw kasi dapat ang may hawak ng pera. Iningatan ko naman ang kita niya at nakapagpundar kami ng bahay at sasakyan.
Kahit LDR, naging maayos ang pagsasama namin. We'll have small fights, pero nare-resolve naman. Yun nga lang, hindi pa din kami nagkakaanak. Hindi nakakatulong yung pressure from our families at sa mga kakilala namin. Noong nakaraang buwan, nagbakasyon ang asawa ko. Kinuha niya ang ATM niya and without a question, ibinigay ko naman agad. One time, tinawagan ko siya. Good morning, nakauwi ka na? Nagulantang ako sa narinig ko. Work from home ako since we got married. So, tinawagan ka kung nakauwi ka na, pero ever since you got married, work from home ka na. Ano ba naman to? Anyways, he thought he was talking to somebody else, not me. Ang sakit. Binigay ko sa kanya ang lahat-lahat at wala akong itinara kahit kaunti sa sarili ko. Minahal ko siya more than I loved myself. Sa kabila ng lahat ng ito, nagawa niya pa rin akong lokohin. Naisip kong magpakamatay na lang pero hindi ko kayang sakta ng mga magulang ko. Nag-leave ako ng 1 linggo at nagkulong sa bahay. Kung hindi ako tulala, umiiyak. Ang hirap kasi wala naman ako mapagsabihan. Since I got married, umikot ang mundo ko sa asawa ko, kaya wala akong kaibigan na matakbuhan. Tambalan, anong gagawin ko? Niyaya ko siya ng hiwalayan, ayaw naman. Naapektuhan na ang trabaho ko sa pinagdadaanan ko ngayon. Salamat sa inyong payo, Nicole and Chris, at salamat din kay Papa G dahil sa dami ng sumusulat sa inyo araw-araw, yung galing sa akin, ang napili ninyong basahin. Ang inyong tambalanista, Mira. Sorry, nagluto muna kasi kami. Bago nagsalita, pasensya na po. Naghikab kami na matagal. Oo. May mga ginawa muna kami. Inaalam muna namin ng background music. Anyways, Mira! Ayan. Eksenang lokohan. Akala namin success story, di ba? Pero in a way, it's also a success story. Isipin mo, from 10,000 pesos, actually, mayaman ka na nga eh. Madami akong kakilala. 100 lang yung laman ng bulsa eh. Nung lumuwas ng Maynila eh, di ba? So, hindi pala to success story. May ka pala. Yung bilis magbago ng isip. Alam mo kausap talaga. So anyways, so it's really also a story of success. Kung paano mo inilaban yung pagtatrabaho dito sa Maynila, inilaban yung 10,000 na hawak mo para masustain ka hanggang nakahanap ka ng trabaho, hanggang lumaki yung trabaho mo at lumaki din yung kita mo. So, very good ka dyan sa part na yan. Okay, punta na tayo dun sa part ng kay Gino. Gino ba yung pangalan ng si Joe? Gino. Si Gino. Si Mira at si Gino. Yan yung isang bagay na yan ang wish at prayer ng lahat ng mga tao na kapag sila kinasal, walang lokohang magaganap. Diba? Kaya lang, katulad dito sa case ni Mo Mira, may ganong naganap. Diba? So ngayon, hindi mo na alam kung paano ka makaka-move on, kung paano ka makaka-move forward. Etong si Gino naman, ayaw makapaghiwalay. Diba? May mga lalaki talaga, may mga tao, hindi, lalaki at babae, mga tao. May mga taong sakim. Gusto nila sa kanila lahat. Dala-dalawa yung ginojowa. Nakakaloka. Dala-dalawa yung ginojowa. Dala-dalawang libo ring point sa langit ang minus sa'yo. Nako, delikado. Delicates talaga. Dagdag points sa ano yan? Sa alam na dis. Correct. Oo. Grabe, wala ka pa man. Nagbubunyi na sila. Naghahain na nga sila ng ano ngayon eh.
napapakain sa iyo Correct. kasi fiesta. Oo. Sabi, grabe kasalanan, ang dami. Tama. I-welcome natin sila soon. Oh, 'di ba? Ang fiesta meron akong may nag-describe sa akin partner ng eksena daw sa ilalim sa sa impyerno. Talaga, kung paano sila nagbubunyi Kung paano daw sila, nagpe-fiesta. kasi 'di ba sabi natin bakit Yung fiesta? welcome party. Oo, parang masasabi mo dito, parang bakit fiesta? Hindi masaya, may fiesta bang malungkot? Wala naman, Oo, 'di ba? oo. Pero ang eksena daw ng fiesta nila, may mga pagkain pero walang nagtutulungan. Oo, walang tubig. Tapos sa mga pagkain po nila, yung mga uraro. Yung mga nakakasamid. Oo, correct. Yung mga matitegi ka ulit. correct. Nategi ka na, matitegi ka ulit. Double dead ka, ganon. Yung mga uraro, tapos walang tubig. Ano pa ba yung mga walang tubig? Mga partner? Browas. Correct ka. Yan, mga Aparon, pulburon. oo, yan. Yung mga ganyan. O di naman kaya yung mga kakanin. Oo, Siyempre, oo. kailangan mo ng tubig. Biskotso. Kakanin yung biskotso? Hindi mga nakakaubo. Yung nakakaubo. Nakakasamid pag walang tubig. Totoo, ganyan. Yan daw yung Oo. mga handa nila. Bukod dyan, partner, sa mga handang nakakasamid, tapos walang tubig, Oo. ang mga tinidor daw nila ay yung mga malalaking mga tinidor. As in, yung parang mga kasing laki ng mga pala. Ganon. Pero, partner, Sagwan. Oo, parang ganon yun yung description na binigay sa akin noon. Sino itong kausap mo? Bata pa lang ako, parang gano'n, parang spiritual guide, whatever channelin. Alam mo Oo. naman, minsan nakakausap natin, minsan laseng. Pero parang nagkaroon ako ng medyo clear na idea na ayoko doon. Parang ang Oo. point niya kasi, wag gumawa ka lagi na mabuti, gumawa ka ng mga ways para magdagdag ng ligtas points sa langit. Oo. Kasi ayaw mo doon sa impyerno kasi nga ganitong itsura. So, Oo. mga malasagwan daw yung mga malalaking Mga kutsara. yung mga tinidor at kutsara, pero hindi mo pwedeng isubo sa mga kapwa mo. So, ibig sabihin yun yung gagamitin mo sa sarili mo. Isipin mo kung gaano kahirap. So, parang hindi. Oo, Parang hindi ka oo. makakakain. Ganun daw. Tas walang tubig. Oo, tas wala Diba? pang tubig. Isipin mo yan, di ba? Apakahirap, di ba? Oo. Yung ganon. So, may mga tao talagang doble-doble yung mga ginujowa, minsan tatlo-tatlo pa, di ba? Yan yung mga, malalaking pong mga malasagwan na kutsara tinidor na naghihintay po sa inyo sa impyerno. Di ba? Tsaka mga urarong wala pong tubig. Ganun pong Hirap kaya yung pagpapakahirap. masamid-samid ka nga Oo. Diba, tubig. Totoo. Nasasamid ako. So isipin mo yun, tingnan mo, nasamid ka ng ilang beses doon. Ang dami ng papakain sa iyo tapos walang tubig. Yan. Double dead ka talaga. Correct. Yun yung Ganyan. hirap na pagdadaanan mo kapag Yan. gumawa ka pa ng napakaraming kasalanan sa mundong ito. Pag pinagpatuloy mo pa yung doble-doble, triple-triple yung ginojowa mo, sabay-sabay sila. Ganyan. Totoo. Oo. For kay Mira, alam mo may sapat kang may sapat kang dahilan para humiwalay sa kanya, 'di ba? Kung if you have enough evidence. At 'di ba, marami kang patunay na dapat mo nang hiwalayan ang taong ito, 'di ba? Kung ayaw niya, bakit? Bakit ayaw makipaghiwalay sa iyo? Kasi nga gusto dalawa. Oo, 'di ba? So hindi walang rason para magstay ka kung may ganyang klase ng panloloko at sapat ang ebidensya mo. 'Di ba? Ang unfortunately partner sa batas, as a lawyer. Yung kanina doktor tayo, ngayon Correct. lawyer naman as tayo. a lawyer, 'di ba? Kanina spiritual guide, ganun. Ngayon, hindi alam ko parang di siya masyadong fair sa babae. Kapag, Ibig sabihin, yung sinasabi mong evidence, kailangan Oo. as in like literal nakita mo talaga silang Na may panloloko na. Oo, parang ganun. Hindi pwedeng yung parang text-text lang. Well, hindi tayo sure, ha? Itanong po natin sa experts. Pero Oo. parang may ganung may ganung eksena. Kaya yung sinasabi mo, partner, na Oo. sapat na ebidensya, dapat talagang super-duper Yes. sapat na evidence Dapat- para mas mapadali yung paghihiwalay. Dapat may sapat kang Oo. ebidensya kung ang hinihintay mo ay kumalas sa isang relasyon Na may ganyan, panloloko. yung ganyan na eksena. And habang hindi pa, kasi matagal yan yung mga Mahabang ganyang proseso, Oo. magastos na proseso. It takes time talaga. Habang hindi pa, ang kailangan mo talagang i-establish, Mira, is or are relationships with other people apart from your husband. Kaya nga, 'di ba, sinasabi natin ito ng ilang beses sa Tambalan, partner, na kapag ka ikaw ay married na, hindi naman ibig sabihin no na wala ka ng girls night out or boys night out or wala ka ng time for yourself. Kasi kailangan mo din yun. At saka paano kapag ka, ito si Mira, ang dahilan ng hidwaan nila ay may third party, 'di ba? Yung iba kakilala ko, party, ang dami kasi, 'di ba? yung mga iba, important issues talaga na magkaroon lang talaga ng time for yourself. Kasi ano yan mahalaga talaga yan. Kahit na
walang hidwaan na nagaganap, kailangan mo yan para sa sarili mo. Na may mga, tsaka may mga nakakatawanan kang iba. May mga iba kasi na naghihiwalay ng dahil sa may third party o kaya party. Merong mga iba na naghihiwalay kasi kinuha na ni Lord. Tapos kapag kinuha na ni Lord, tapos wala kang ibang kaibigan, talaga ikalulugmok mo talaga yon. So ang kailangan ngayon is mag-establish ka ng ibang karelasyon, hindi in a romantic level, kundi friends na pwede mag-entertain sa'yo. Kasi sabi mo, umikot na yung mundo mo o yung buhay mo kay Gino. Kaya papaano na lang ngayon, parang feeling mo talaga alone and helpless ka kasi umikot sa kanya yung mundo mo di ba? So, importantatious yun. Kung hindi man makahanap ka ng bagong kaibigan na mag-entertain sa'yo, di ba? Bagong hobby. Totoo. Bagong pagkakaabalahan. Yung mga iba nag-aaral. Yung mga iba pumapasok sa ganitong career. Yung iba nagiging mountaineer. Diba? Yung gano'n na... Pwede mong i-explore yun. Mag-explore ka ng mga ganong klaseng possibilities para hindi totally madurog ka na ng husto. Correct. Yung ganitong paraan ng pagsulat sa tambalan na nakakabawas ito ng nararamdaman. Sana nakabawas, di ba? Sana hindi ka lalong naguluhan. Correct. Pero yung mga ganito, alam namin kahit pa paano, di ba, habang sinusulat mo ito, nakakabawas yun. Nakakabawas ng bigat ng pakiramdam. So, same thing when you talk it to people you trust. You share it with people you trust. Correct. So, gawin mo yan para mabawasan ang bigat na yung nararamdaman. True lalo. Muli ako po si Nicole Ayala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!